Ngayong araw ng ipag-utos ni Kamalig Mayor Caloy Baldo na pauwiin na sa kanilang tahanan ang mga residenteng inilikas mula nitong Sabado dahil sa banta ng Super Typhoon Uwan. Ayon sa tagapagsalita ng LGU Kamalig na si Tim Florese, nasa 8,000 pamilya o mahigit 20,000 na individual ang apektado ni Uwan sa kanilang bayan. Kasunod naman ang pagbuti ng panahon. Alas 8 kanina nang simulan ang decampment operation katuwang ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Army. Due to the weakening of Super Typhoon Uwan. So the mayor directed the LGU Kamalig functionaries, kasama na po yung mga partner agencies consisting of the BFP, PNP, and Philippine Army to facilitate the decampment operations ng mga affected residents sa Kamalig Albay po. Bago matapos yung itong araw po, kumpleto na po yung decampment operations. Samantala, sa kabila ng naitalang mga pagbaha, minimal landslides at pagkabuwal ng mga puno sa naturang bayan, wala naman daw na nasawi o nasaktan sa pananalasa ni Uwan. Ang iniwan ni Super Typhoon Uwan is yung mga light materials, houses made of light materials, may mga bubong na nung tawag dyan, tanggal ng mga bubong made out of light materials ng mga houses. And structural damage, ang pinaka-significant po siguro yung yung dike sa may Barangay Salugan near the Provincial Engineering Office sa may Phoenix Gas Station. Yun po, medyo nawasak po yun. But we already coordinated with the provincial engineer to repair the said structure. Apart from that, may flooding po sa mga flood-prone areas. Expected na po yan kasi if I remember right, na 143.72 ata yung millimeters na na-record sa Kamalig yung accumulated rainfall. So, under red warning category. So, nagkaroon po ng pagbaha. Landslide, mga minimal landslide lang po, particularly in the Tinago area, sa Kitwinan area. And no casualties po were reported by the MDRMO. Fortunately po, wala pong namatay o na-injure. Nagpasalamat naman ang LGU Kamalig sa kanilang mga residente na patuloy na nakikipagtulungan sa kanila para matupad ang zero casualty na 14 na taon na ngayong napapagtagumpayan ng bayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.